Duwende. Sa loob ng bahay namin. Basta sa paligid lang siya ng bahay, galit siya sa'yo. Magkabilis na kasi bibig mo eh. Mahingi ka daw. Oo. Sabi niya, no? Mahingi ka. Hindi, totoo yun. Narinig ko yung 20, mahingi daw siya. Ano bang pinagigay mo araw-araw tuwing umaga? Galit ka ba sa mga anak mo? Bakit? Wala po yung lalo na sa umaga, ayoko nung makalat sa bahay. Ah. Kung sa loob po ng bahay ko naman talaga, kung sa umaga, ayoko nung makalat. Nanay niya. Talagang lagi ko kung kaaway ko talaga yun. Kaya pala nagagalit yung elemento sa loob ng bahay niya eh. Tapos po, ilan pong manggagamot na pinuntahan ko doon. Ano sabi? Tinawas po ako. Sabi, bati lang daw po. Sa mga bilid-bilid lang daw po ako nabati. Tapos po, pinakiramdaman ko po. Bali, halos 3 weeks na po ako ganito. Pinakiramdaman ko po. Sa hapon po talaga ako, ang bigat ko pala naman po po. Nagagalit yung mga nakatira sa'yo. Susumubra daw ingay mo. Bukas mo. Tapos hindi po ako makahinga pagdating po ng matutulog na po ng gabi. Hindi na po ako makahinga. Nagagalit yung mga elemento na nakatira sa loob ng bahay niyo. Sa gilid ng bahay niyo, sa gilid ng mga bahay. Nasa loob lang siya ng bahay, tapos palabas-labas lang siya. Ano pakiramdam mo ngayon? Hindi kinis ka sa street van. Umaan po yun dito. Nawalan bigat. Pero yung dito po. Madali lang yan. Kunti na lang yan. Oh. Hindi na lang po. Sige. Lilinisin. Nasa testament. Ilang beses ka na ba nagpagamot sa manggagamot? Hindi naman po, after, hindi naman po talaga totally manggagamot. Hindi, manggagamot pa rin yun. Nagtatawas pa rin. Tapos po, Oo. yun na po. Yun na po Ilan? sabi. Ilan na? Oo. Dalawa na po. Sabi Sige. nga raw po may bati. Kung sabi na bati na raw po. Ang sabi po sa akin ay 20. Tama yun, 20. Straight. O, manggagamot pa rin sila. Mga 20 na nakikita eh. Yun na po. Nagpupusit siya sa bunganga mo. May mga po, sumasama na po yung pakiramdam ko. Kaya galit daw siya sa kayo sa'yo. Sabi ng mga 20, narinig ko sila sa tenga ko. Tingnan mo yung balayibo mo, nag-aangatan o nagtatayuan o. Lagi po sumasalit po yung dito po. Kunti bibigyan na niya sa akin lagi. Salamat pa rin sa mga 20. Nalinis ko na rin yung spiritual mo. Nakikita ko na sila. Kayong mga elemento at mga 20, makinig kayo sa akin bilang alipin ni Heso Kristo. Ako ang kanyang instrumento bilang alipin. Umalis na kayo sa loob ng katawan nito. Patahimikin ito sa pangalan ni Kristo. Amen. Ayaw niyo siya magbunga nga sa loob ng bahay niya. Bahay niya naman yun eh. Nililinis niya ang kanyang bahay. Kung mabitabi muna kayo at lumabas kayo sa bahay niya. Wala. Galit yung mga elemento. Pero huwag ka mag-alala. Hindi lang mas ako sa straight na katawan. Purong dito. Hindi, ganyan lang. Taga-saan ka ba? Teresa, ano? Ayaw ko po yun Hindi, ang taga-saan lugar sa Teresa? sa karing sa tubo. Ano nga sakot? Sa ako po yung barangay galing. Oo nga, barangay. Teresa, ano siya, Quezon City, Baclac, Rizal. Ayun. Malapit po sa kamay. Malapit sa Panay Rizal. Teresa. Panay Rizal. Sige, sige. Sige, baba mo katawan mo. Sige pa. Hindi, baba mo yung paa mo. Yan. Bababa mo yung katawan mo. Huwag ka mag-alala. Okay. Straight. Yan po talaga yung sobrang bigat. Mawawala na yung bigat niyan. Wala na yung 20. Tayo. Yan pala ganun ako pabalik sa lagi. Takpan na tayo nga. Sandal. Pag masyado, may lang. Pag mabigas na yung katawan mo, may lang. Nga. Ito po. Straight. Yan. Relax lang. Tingin. Wala. Yangan mo pa. Yangan lang. Yangan mo pa. Tingin na diretso. Straight. Okay, todo. Wala. Relax na to. Gangan mo lang to. Gangan lang. Gangan lang. Gangan pa.
mo labanan. Ano paramdam? Ramdam po. Salamat po. Kita mo, 5 minutes lang tayo. 2 minutes yun. Pag linan mo, 7 minutes lang. Oh. Pero may tanong po, paano po yun nawawala? Buhusan mo to ng holy water. Bawasan mo ang ingin ng bibig mo. At may buhusan sila sa'yo eh. Holy water po, tuwing anong oras? Ito lang, isang beses. Alas 7 ng gabi sa loob ng bahay mo. Masamang elemento, lumayas ka sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Kristo, lumayas ka masamang elemento. Pag umaga, lumabas lahat ng kamalasan, pumasok ang swerte sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, yun lang. 7 a.m., 7 p.m. Tapos na. Yung gabi, magpapalayas ka ng masamang elemento. Yung umaga, palayasin ng mga masamang espiritu, pumasok ang swerte sa pangalan ni Jesus. Yung nagpapausok po kami ng insenso po. Nagagalit yun, pausukan sa kayo ng pausok na. po ganun. Hindi kayo pwede mag-insenso na mag-insenso, tao lang kayo, ay ordinary lang kayong tao. Sasaktan niya kayo, bibigyan niya kayo ng maraming sakit. Kaya po. Di ba lagi ko sinagsasabi yan sa live ko na huwag kayo mag-insenso. Kung ayaw niyo magmalas-malasin kayo at sumama mga pakiramdam niyo. Kung ginagawa ko ng asawa ko tuwing alas 6 po ng ano. Kaya lang po, pag after po nung giniginawa ko sa gabi, nangangatog po ako. Oo Parang na. wala akong nagbabago. Ito na lang. Ano pakiramdam mo ngayon? Wala po yung sakit. Nawala sa ng dibdib mo. Mamaya, sasakit yan sa dibdib ng asawa mo. Hindi, sigurado, talaga nawala sakit. Hindi po siguro po. Ilang years mo na sakit yan? Siguro 3 weeks na, 3 weeks na. Higit na. Mahigit na po Kailan sa niya 3 nagpunta weeks. dito si Tapos Guido? po kasi kami Ano dito. nun? Dapat po pala sumabayan po Buwan. ako. Pumunta na po yung mga bayaw ko rito. Nagagalit yung mga elemento, hindi ko alam kung anong tinatatak-tak-tak ng bibig mo. Sabi ng duwende sa akin, oh, galit po kami dyan eh. Ba't galit? Maingay po bibig niya. Maingay ba talaga bibig mo? Sa mga anak ko. Awal ko po lagi yung mga anak ko eh. Magsitino kayo kasi parang tinuturuan kayo ng nanay niyo, ha? Kasi po, ayoko po talaga ng mga kritikas ang ulo kaya nagagawin na po talaga sa mga anak ko. Pero yung elemento, wala siyang karapatan na saktan ka kasi bahay mo yon. Pero ang gawin mo ganito, pusa mo sila ng holy water mamang gabi. Lahat, buong bahay mo. Tapos bukas, loob ng bahay mo, paikot sa loob ng bahay niyo, paikot to sa labas. Kasi may taas po yung bahay namin. Eh, basta buhusan mo lahat. Hindi naman ito maubos eh. Ang visa nito, 20 days. Pagpunti na lang. Pagdagan mo. Oo, refill mo lang. Painumin mo asawa mo, para ano pangalan asawa mo? Jomar Montoya po. Painumin mo, ano pangalan ng panganay, para bumawit ng ulo. Trixie Montoya po. Triste. Ilog ka lang para isipat ka. Oo. Kita mo, 2 minuto lang tayo naglinis. Ano pakiramdam? Sigurado, wala na sakit. Wala po yung bigat dito sa likod. Nawala yung bigat. O, salamat ka kay Kristo. O, salamat sa nanonood dyan sa YouTube channel. O, ayan. Lagyan mo langis. Ka ng lagi. Okay na. Lagyan mo na yung langis nanay mo. Lagyan mo na lang sa mga. O, salamat. Sigurado na wala sakit. Taga Rizal kayo, Tanay Rizal. Teresa po. Teresa, Tanay Rizal. Wala na sakit. Sigurado wala. Wala po yung dito. Nawala. Iniindak po talaga po. O, nawala na. Sabi ng duwende na ibubusit daw siya sa bibig mo eh. Parang naalala ko si Montoya, yung pinsan niyang babae. Pay! Sino po? Yung babae na nagtitinda sa palengke na Isa po yung asawa ko. Kinulam. yung sinulang na mainit yung bibig daw niya. Pag naririnig niya daw sa palengke maingay, pinatrabaho niya. May tao doon, di ba may tao? Hindi kita tatawagin dito. Yun nga po, napanood ko nga Okay, po. salamat ha. Sigurado. Salamat kay Kristo. O, bye-bye. Salamat po. Okay, thank you.